Gubot kay diri guys. Guot daw niya guys, oh. Masikip. Why is that Pansin only is there? Pag mata ni mo ugma, moadto kag kindergarten. Yeah. Hello guys! Good morning! 10 a.m. na. Si Francis nagnanap. Yung mga kids is nasa school kasi back to normal na nga kami dito. And then, si Francis is natutulog. And then, si Francine is hindi ko siya dinala ng kindergarten today kasi plano ko siyang ilabas mamaya. Kasi next week sa birthday niya, feeling ko maulan. So, magdi-DIY ako para sa kanya kasi nga, di ba pag birthday dito, walang mga handa. Ipaningot ko, kapoy ko guys, kay galing ako nag-workout. And then, malapit ng summer break dito, yung mga bata is wala, at least si Vanessa, wala siya dito. Kukunin siya ng mama niya on the first day of summer break nila. Tapos, ayun, so, 6 weeks wala dito yung stepdaughter ko, which is fine. Kasi para naman makapag-banding siya dun sa kapatid niyang lalaki. So, ayun. Lately, lagi siyang hinihiraman na, lagi siyang kinukuha dito ng mama niya. Weekend, pag may occasion, din na kinukuha siya, and then, yun. So, anyway, kami lang dito. Naglilinis ako, tapos meron tayong package na dumating. Ayan. Pansin is there. Bulingit pa kayo. What are you eating? What are you eating? Ay, na-finish? Kumakain siya ng cornflakes, pero gikilaw lang niya, guys. Walang... You want more? Okay, I'll give you more. Cornflakes na walang milk. Yeah. She's watching Barbie. Ang balay guys, so hindi pa nagkadimaong. And naghahanap ako ng papakain sa kanila na madali. Siguro nuggets lang yung anuhin ko. Sinsya natin kapag mumukha, mainit dito kasi summer na nga. And then yun nga. So, bigay ko kapag ito yung kinakain niya. Tapos kanina nag-breakfast lang siya ng bread na nilagyan ng Nutella. Ngayon naman, nag-snack siya ng mga ganito-ganito. Hindi ko siya pinapunta ngayon para hindi siya mapagod mamaya, guys ba? Yeah, here. We change you. Quiet because brother is sleeping. Paglilinis ako Buti natulog si Francis. Nag-workout kasi ako kanina tapos hindi ko natapos kasi si Francis natutulog. What? Atin tong i-open guys. Meron ako ditong in-order ko to siya sa online kasi may summer sale nga tayo. Tapos bumili ako ng sapatos ni Ella at saka ni Vanessa. Binilhan ko ng sapatos yun si Vanessa kasi para may pampalit siya ba sa kanyang shoes. Sa ano talaga to? Sa website nila talaga to. Ewan ko kung may return paper to. Hinahin natin to. Ito ata yung mga Ella. Unboxing tayo na yung pagmumukha ko. Hindi pa ako naghilamos. Pasensya na guys. Box natin para... Ay, maganda to. Hala, parang malaki to kang Ella. 36. Size 36 yung kinuha ko kung para kang Ella. Ayan, ang ganda. Para siyang pastel child. Para siyang pastel blue. Tapos may pink siya na ano. Ayan. Ewan ko kung magkasya to kang Ella. Para siyang kasya sa akin. Anyway, same na kami ng size ng shoes ni Ella. Ayan. Ito naman sa aking stepdaughter ko. Malaki ang tiil ng stepdaughter guys. 39 sabi niya. Pero ang in-order ko sa kanya is size 38. Halak ka. Parang maliit siya. But pink. Pero I think it's okay.
Ayan, ito yung sa stepdaughter ko. Sana magkasya. It's mine, Mama. You want like this? Aluoy po niya akong anak isa. Yeah, Mama. Yeah, you get yours too. Nabilang ko na to sa pansin eh. Yan. Lagay ko muna yung box dyan kasi papasukat ko sa kanila guys kung magkasya o hindi. Kasi pag hindi, return natin, change. Ano tayo ng size. Hold your brother. Oy, gubot kayo yung kwarto. You sit, okay? The button that's sitting on. Just that button. You play, yeah. Play with Francine. Yeah? Yeah, you play? Yeah? Play? First, okay? Excuse the labunon, hinalayhay sa gawas. Uli na sila guys, gikan school. Kakauwi lang nila. You have to have socks. I wanna know if that fit. Is that not big, Dai? So you, Dai? What is this? What's this called? 36 and a half. And Vanessa has 38. Gubot kay diri guys. Guot daw niya guys, oh. Masikip. Frances, kukuk. An? Tay? Oh, nagkuha pong sapatos nung ng isa. So, sa kang Vanessa is masikip siya guys. So, uli yun na to. 38 mang good na. Then 39 pala siya. Tapos kang Ella, sakto lang. Tama lang? Yan, ang kang Ella, sakto lang. Si Francine, luya. Francine, that's so dirty. Come on, outside now. You fit also? Huh? Ah, you have something to fit. Put that there. Put that back first outside. Outside first. Looya kayo. Ay, pasakod ko na lang sa kanya yung ibang shoes na nabili ko, guys. Sa H&M, ni. Tapos, gusto ko siya bag. May gusto ko itong nasapato sa H&M para sa kids, guys. Kasi, very, ano siya, very, oh, that one, oh. Meron siyang ganyan green. And gustong gusto ko siya kasi, ang dali niya suotin ba pag summertime. Dali niyang labhan, linisan. So, supod natin siya kay gusto siya. Yeah. She has neon on that and now she has purple. Thankful yun kay na siya. Pag basta kuan. There's no lila on that. Lila. Uy, ang isa. Kadala naman ka upuan doon. So, iuli na ako ng kang kuan ka Vanessa kasi malsikip siya. Change size tayo. Yeah, mitrok. Francine is gonna fit hers too. Oh, nawongo. Dugay na kayo na antag. What? Yeah, the same with the green one, no? Yeah. Gusto niya kasi yung, is that tight or is ginok? Ginok? Yeah. Is it fine? So, next summer until, dami nan. Yeah. Ang brother? Tapos, anak guys, daghampalitanan og sapatos, daghampalitanan si Nina. Oy, kapoy. What? There's no internet. Show me? Wow! You should not wear that in kindergarten yet kasi yung mga sapatos puro hugaw. Mga biscuit si Frances. Here. Okay? You happy? What will you say? Thank you. So, that one we return. We change that size of that. Hi, Francine. Gipaningot og maayo. 33 degrees kami. Oh, klaro. Nag-barbecue yan yung balcony na mo, guys. Table lang. Asang inita, oy, 33 degrees. Yeah, to you. Okay, what will you say? It's so hot or not? Yes. Sila. Yan, ha? And white. Yeah. Ganda na ng garden, oh. You pink. Kaso hindi pa pwede palaruan kasi yung grass. Uy, you fall there. No, don't do it like that. Don't stand. Sit down only. Sit down only.
Talagsara yun may din mag ano sa balcony kasi maliit siya, guys. Naligo ako pero ang haggard. Yan, kasarap ng barbecue. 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 Sausage nila dito. Stepdaughter ko doon. Tapos, gumawa ako ng barbecue sauce. Yan. What? I'm making upo and my Yeah. So, yun muna natin to. Francis din. Deden. Yubagan si Frank, guys. Oh, ang tuo, ang tiil. Oh, hila. Kaloy. Kakak. On our water. Kaloy. So hot. Look at Francis. He's begging. Mama. Yeah. That's okay. Just let. Poor guy. Look at his face. Yeah, begging. Oh. Look at the way. Oh. You have Papa. Yeah, I'm hot. It's a good. Wait a me. Fancy. What, Papa? Stop that now. It's feeling cold already. You want to go outside too. Why is that Francine only is there? Teary-eyed already, eh? I keep turning it so fair. Are you going to show the YouTube world how aggressive you are, Fancy? Don't wait a me. Luto na yung sausage. And let's mix sausage. Sarap naman ito, eh. And I like sausage. You don't like sausage? Barong? Kanimot ba kagayo, oh? Hey, what do you do in my house? Brother Francis, cuckoo, cuckoo, Francis, bah. Too hot here. I enjoyed it, but the cleaning on this So I is noticed. hard. Ang problema nito, guys, ang pag-limpyo sa barbecue pan. The hardest part is the cleaning. Yeah, Francis too. Oh, kain. Kain. Meron tayong salad. Yeah. Rice. Yung barbecue natin. So, kain tayo, guys. Kain. It's not eyes. You're gonna eat sausage before the coke. The leftover. Okay? Yeah. Sausage. He's like a clown here. She's doing that on brother there. You have to put me on Ella. But we do like that. The good job. The good job. The good job. Let's show the camera how we do it. Again. Ouch! And then eat first. Francine, don't forget to eat, huh? Don't forget to eat chocolate. Here. Yeah, Papa.
Yeah, Papa. Yeah, Ella. Yeah, Ella. That pocket banana. Are you bigger? Brother out. Yeah. Ah. That is a boy. Brother is a boy. So? Look at me. Almost finished. Yeah, to my mouth, no? Put your clothes. Oh, you don't run there because you're gonna get awa. You're gonna fall. Why do we don't do mukbang? Uh-oh. Yeah. Uh-oh. Ay, naman ko ni. Ito, uncle. Give it to uncle. Dad. Ate? Oh, Papa is watching. Oh. Aha, anak. I want that. Kaya is pulis. I'm not sure police. Yahay ang pulis ba? Police is a meta. Katulog na katulog. Katulog na ba? Hoy. Katulog na katulog. Mom, they are man book. Katulog na. Yeah. Kasabot ka? Yeah. Tulog na suugma pag mata nimo adto kag kindergarten. Okay? I do that. Pag mata nimo, hoy. Give me that. Pag mata nimo ugma. Paminaw ba? Paminaw sa Francine. Pag mata nimo ugma, moadto kag kindergarten. Yeah. Kasabot ka? I'm farting. You're sweating? I thought you said farting. Not farting. I'm not farting. Farting. Okay, katulog na. Tulog na. Ansay mo ingon ako? Hoy. Tulog na ba? Katulog na. Katulog na. Yeah. Turn. Ha? Kan. Okay. Learning to brake. Papa the coach. Yeah, good job, Francis. For your sister, it's good job. Central na naman kami, guys.